guys! Welcome back to my channel. This is Skin Observer. So in today's vlog, isi-share ko sa inyo ang pagluto ng adobong puti. So kaya siya tinawag na adobong puti kasi hindi tayo gagamit ng toyo. Sa ordinaryong pagluluto ng adobo, gumagamit sila ng toyo at saka suka. So ako ay gagamit lang ako ng suka at saka asin. So tara, samahan niyo ako! So dito kailangan nyo lang po ng kawali at maglagay lang po tayo ng konting mantika. Igisa na po natin ang bawang. So hayaan lang po natin na matusta ang bawang. Isunod po natin ang sibuyas. At halu-haluin lamang po natin. So kapag mapula-pula na ang bawang, isunod na po natin yung karne. Yung pinili ko pong klase ng karne ay yung may taba-taba. Haluin lang po natin hanggang sa magpula-pula yung karne. Lagyan na po natin ng tubig at hayaan po natin na lumambot. Lagyan natin ng paminta, laurel at asin. Lagyan na rin po natin ng suka. So kapag natuyo na po, hanguin na po natin kasi masusunog na. Ganun lang po kasimple magluto ng adobong puti. So sana nag-enjoy kayo. Thank you so much.